siya.
Unfor bali na mo. Waray ma'am, waray po. Katak, morong dok. Yan ko lang pinipang ako. Foto gamay yun. Balik ko lang.
Para din na. Big. Mula mo pre. Ang kanang face naman tayo. Parang ka sa ilang bulan naman lang. Ano yung hindi na. One, kulang ako. Ito sa likod. Good afternoon sa Grand National High School. Requesting all the teachers available inside the campus. Proceed to the function center now. All teachers available inside the campus. Function hall now. We will start the meeting with the principal. Thank you. Ay, panilig!
Awan ni awas. Kaya dito gini na lang dito. Hindi madali